Mga ka-Facebook, ka-Twitter, ka-Instagram, ka-Snapchat, ka-TikTok, ka-YouTube, at syempre, Madrid Nation! Magandang tanghali sa inyong lahat! At kasama nyo na naman ang pinagkaitan ng kaseksihan, pero never sa kagandahan. This is your one and only DJ Ai. Hello, Madrid Nation! Thank God, it's Monday. Ayan, na fresh tayong lahat ngayon. Dahil Monday, at mag-ingat kayong lahat dahil maulan na araw ngayong araw. Ayan, so makakasama pa rin natin ang cutie patuti Kim P. Hello, Madrid Nation. Ayan. Bumati ka naman sa iyong mga fans. Siyempre sa Team Kim P, di ba? Nasa naman yung heart ko. Yes. Don't forget, heart react for Team Kim P. Yes, heart react for Team Kim P. At syempre, hindi pa patalo. Ayan. Syempre, hindi pa patalo ang gwapong Kenkoy.
Robert. Yeah. Ay, ang gwapong Kengkoy! Rupi! Ayan, bumati ka sa iyong mga fans. Sa mga fans ko dyan, tingin nga kung marami na kayo. Mag-comment kayo ng Rupi. Dali, comment nyo na, dali. Wala siyang wow. Paki-comment ang Rupi kung marami na kayo. Yes, ano ka naman, makisama ka sa... Ayan, halo-halo kay Miss Jazz and Yan. mga kaibigan. Sila, love. Halo-halo din kay Miss Joanne Bona. Yes. Ayan, sabi ni Christine de Guzman, halo-halo. Ayan, patingin nga kung marami na ang Team Rupi. Tingnan. Ayan, fair, halo-halo. Hi daw, DJ Balik tayo. Ayan, Rupi Pogi, sabi na nga. Ayan. Like na ako. Yes, like na siya para mas madaling iswipe. Ayan. Yes. Don't forget, react lang kayo, guys. Yes. So, syempre, abangan nyo rin ang aming bagong game. Comment naman kayo nung ready, if ready na kayo para sa... Dali, comment nyo, ready, para... Yes, bigyan nyo naman sila ng... Bigyan Tingnan natin nga sila kung ng gano'n na gist. karami ang ating... Yes, bigyan natin sila ng gist kung ano nga ba Dali. ang bago nating game. Ano nga ba ang ating bagong game ngayon? Rupi daw, sabi ni Miss Ano Monet. ang bagong game natin? Rupi, kasi siya yung nag-suggest eh. Ang bago namin ay... Yung 4 picks. Yeah. Yan. 4 picks, 1 draw. One. 4 draw, 1 word. Yan. Yes. At ang ating art attack ay magkakaroon na ng category. O yan, may nag-ready ng isa. Si Bin. Yes. Si Bin, ready na raw. Comment ready and don't forget na mag-react. Dali, Ready na ba please. kayong lahat? Ano Smash iti-react the like. ko sa'yo, Miss Kim? Please smash the like for me. Yes. You know. At kay Rupert, i-like. Ayan, ready na rin si Christine de Guzman Roy. Comment lang, guys. Dali, comment kayo. Pataasin nyo, comment. If ready na po kayo dahil mag-start na po ang Yan, ating yan. game. Dali. Yan, halo-halo Comment sa na inyo kung gusto lahat. na. Dali, comment nyo. Ready na daw si Vin, Ready ready na. na rin si Wow. Christine, tapos ready na rin si Monet. Okay, marami-rami na tayo. So, ang ating first game, ang inyong paboritong... The Hangman. Handbag! Yay! Yes. Ano ang pipiliin natin? Medium o Dali, hard? dali. Like. Smash the Easy. like Oh, button. easy daw. Smash the like button. So, let's You know. play. Okay. Let's play. Boom. Yan. Ayan, ang ating Bago ng category ating ngayon ay... Anong Ano, category natin? Ang ating category ay Eat and Drink. Wow, bago to. Eat and Drink. Eat and drink. Easy lang daw, oh. Yes. Ayan. Bagong-bago to. Bago siya, no? Bago yung category natin. Yes. Bago yung Ayan. category. Dali, comment na guys. Comment. React kung nahulaan nyo na ba kung ano yan. Comment and react. Smash the like button and heart. But, like button muna. Kasi, loser ang heart. Ay, grabe ka sa akin. Dahil babawi ako. Binubuli nila ako dito. Yan, may nag-comment na ba, DJ? Dali. Wala pa. Hindi ko makita dahil wala tayong internet. Hindi ko pa siya makita. Dali. Comment. Ayan, sabi Yan. sa letter E daw. Oh, sabi ni Bin Mitila, letter A. Letter A and letter E. Letter A. Sabi, tsaka Wow, letter meron. E. And letter E. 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 Okay, so meron tayong letter A and letter E. Yan, Ano pa? Sabi ni Christine Lopez Tero ay letter S. Letter S? Yeah. Teka lang yung water ko. Nasa na? Letter S? Letter S. Napindot ko na walang S. Ay, wala pong letter S. Wala tayong S. Letter C daw, sabi ni Bean. Dali. Angel. Parang kung konti lang yung nagpa-participate, mag-participate na kayong lahat. Ayan, may letter C. Nahulaan nyo na ba? And please, pakishare po ito sa... pakishare po itong programa namin sa inyong mga Facebook para dumami pa tayo. And share yan. At para marami pa kayong makalaban at madurog. Dali, i-share nyo na. Nahula lang guys. Dahil ito
Ayan, marami pang pumapasok. Si Angelique. My prizes. Yes. Right. Kasi input lang ng letter. Sabi ni Din, letter D. Letter D. Dali, parang si B na lang lahat ang nagko-comment. Nabanggit niya na ang ABCD. Letter D. Dali, kontrahin nyo naman yung tao. Letter D. Ayan, si Jim. Papa Jim. Kumikirot. Binabati Thank you for kita. watching. Ano kumikirot? Ano na? Ano ba? Sabi ni Bin, letter T. Bakit parang si Bin lang sumasagot, Oo. guys? Iba-block na namin niya. Sabi ni Christine de Guzman. Letter R. R. Sa letrang R. Rupee. Walang letter T. Wala pong Wala rin letter T, R. walang Ay! letter R. So guys, we only have 3 balloons left. Yes. Paputokin nyo na. Ano kaya? Koya. Ano to? Kaya bawal Eat and magpaputok. drink. Ay, oo pala. Ay, alam ko na yan. May nakahula na ba? Alam ko na yan. Letter M, Letter sabi M ni daw. Jim. Masasagot ko na yan. Nahulaan nyo na ba? Nahulaan ko na. Guys, Walang letter M. Dalawa na lang. Dalawa na lang ang ating balloon at puputok Letter na P. Yan, may P yan, may P. Talaga? Woy! Ano yan? Ay! Oh, ayan na. Hindi na tayo Parang mag-input alam ng ko na yung letters. ano ah. Hulaan nyo na yan. Dali, Paunahan dali. na. Madali na. Peka. Letter Ano P. yan? Ano yan? Pinay. Peka! Sabi Oo, ni yan. Miss Jazza. Pikachu! Hulaan na po. Kung alam nyo na, huwag na tayo mag-input ng letters. Sige, letter Oy, N. Miss Teresa. Hi, Ayan. Miss Teresa. Good morning. Andito na yung favorite na May sumagot. mag-drawing. Sabi ni Miss Peka Pie. Paka Pie. Ay, Pekan, sabi ni Pekan. Miss Angel. Peka Pie. Let's see, letter. Letter I muna, letter I, bago sila magtuos. Yeah! Yo! We have a winner. Congratulations, Miss Angel. Dahil dyan, Tere, okay lang po. Abot pa. Yes, abot pa. Meron pa tayong kaka-start lang namin. Game po. Meron pa tayong tatlong set ng hangman. Okay, next na tayo agad. One. Ay, dun nga pala sa baby ko. Kumain ka na, ha? Ating category ay Opposites. Ayun, bago tong mga category natin ngayon. Yun yung, ano yan? Seafoods opposites. So guys, ano daw? Ano yung joke mo? Wala, ayoko na ulitin. Wait lang na ulit. Wala na. Corny na pag inulit. Ulit. Guys, don't Letter forget A to daw. Uy, tapan natin si Letter A, Papa Jim, oh. Sabi ni Papa mo. Papa Jim. Letter A. Meron isa lang. Nakatulong ba yan? Dali, smash the heart button and like. Heart button and like button. Yes. Para sa mga Heart button. fans club ko dyan, mag-heart na kayo. Letter E. Letter Letter E. E daw. Letter E. Letter E. E. Sabi ni Wow. Jim Hoy. naman ni XT, letter O. May naglalike, marami na akong liker sa'yo. Walang Ha? O. Wala daw O, guys. Letter R. Uy, sabi ni Rhea May, parang bago ata to. Hi, Rhea May. Thanks for watching. Letter W daw. Sabi ni Rhea May. Bago si Rhea May. Bago yan, bago. Yeah. Wala pong W, guys. 5 balloons na lang po ang natitira. Letter N. Sabi Kakainin na Chicky siya ni Boy. Irene. Guys, rock lang kayo. Heart button and Yes. like button. At huwag na huwag niyong kalilimutang i-like at i-share ang aming page dito sa Makati, Madrid, Philippines. Dali. Sa Pangasinan, Madrid, Philippines, Pangasinan. Sa Cebu, Madrid, Philippines, Cebu. At sa Davao, Madrid, Philippines, Davao. Sa mga ano, Letter S, sabi ni Christine. sa mga nakikilaro, paki-share sa mga wall nyo itong programa natin para marami kayong kalaban. So, ay, hindi. Akala ko seedless. Nahulaan nyo na ba? Sabi ni Rhea, letter G. Letter G. Parang walang G. Hindi, malaki-laki ngayon ang papremyo. Tatlong balloon na lang. Tatlo na lang po ang ating balloon. Yes, sa ating nanalo sa first set, si Miss Angel, PM ang iyong number. Hoy, sabi ni Miss Monet, Letter H. yung bito ay letter H daw, sabi. Oh. Yeah. At letter And sabi ni Christine de Guzman Roy, Ay, wala nang N. buong buo ang Walang letter. N. Walang letter H. Success and failure. Success and failure. Sabi ni
Sino na una? Wala. Ay, si Angelic. Hindi, nanalo na kasi si Miss Angelique sa hangman. So, hindi na siya pwede ulit So, manalo sa nanalo. hangman. Oh, so, ang nakasagot ay si B. Yan, ang Let's see, galing. let's see. Tama ba yung sagot niya? May lalaban pa. Mali ang sagot ni Bin. Subukan natin letter U. Subukan natin. Letter U. Mali. Okay. Mali Ay, si oo, Bin, mali. Letter C. Letter C. Walang end doon, walang end na letters. Ay. Tama. Wait, Letter F. Bin, mali ka. Okay. Letter Mali. I. Symbol yung end. Letter K? Letter- Charot. Letter L. Yay! Congratulations, Bin Bin Metila. Metila. Mali siya, mali. Hindi siya nakapalok ng logo. Symbol yung end doon kanya word. Ay, okay lang, tama daw. Ayan, next game na ulit tayo. Dali, paiko. Next Teka lang. Ah, ano yan? Wala, sige lang. Figure of speech. Figure Ay, of ito ba yung mga anik? Yan. Ganon. Tama, epal ka daw. Ano masasabi mo? Anaconda. Yung anaconda. Simile. Ganon. Personification. Input na ng letters. Figure of speech. Li. Ayan, balik-balikan natin. Mga guys, hula. Halo, Silver Danjeros. Ayan. Heart Ayan. react for Team Kimpi at Dali. like react para kay Smash the Ruby. like. Ayan. Yan, smash the like, please. Sa mga fans club ko dyan. Yes, magpaano muna tayo. Sa'yo, Oh. anong Guys, anong Yan, letter? heart react. At Sabi also kay ni June. Ruby, like June ba siya? react. Ayan. Letter B daw. Letter B. Letter B. Letter B. Oh! Letter B. Jump. Jam! Nagpaputo ka na agad ng aga-aga. Ako, letter Halo-halo B. daw. Hoy! Halo, Silver. Dali, paki-smash ang like button para sa mga aking Letter fans A. club. Yeah, Rupi. Hi, Jenny! Welcome Hi, back! Jenny. Thank you for watching. Okay, next. Ba't may nagsad? Next letter. Next na. Halo, Silver. Letter E. Yeah. Nice. Parang ang hirap nitong figure of speech. May idea na ba kayo? Letter Ano P yan? daw, sabi ni Silver. Letter P. Letter P. Wala. Sabi ni Angel, Wala back na on. pong A, Miss Angel. Sabi ni Baon. Miss Monet, Gambiro, letter E daw, letter E. Letter E. Wala na po, meron na. Pong letter E. Nagamit na po ang letter E. Wala na po. Wala na pong letter A, letter B, letter Yes. C, L, letter P. sabi ni Jenny. Letter L. Ay. Ay. Dali, comment pa kayo. Ni Angel, letter O. Letter O. Guys, rock lang kayo. Uy, 4 na yung balloon natin. 4 balloons left. 4 balloons left. Okay, last set na tayo sa hangman ha. Nang susunod dito. Yan, last hina-heart niya po yung sarili niya. Ni King. Uy, oo, ina-heart namin, oh. Ikaw din, Rupi. Paki-heart react. Hina-heart react ko din. Letter ang Ayan. Anong letter ang susunod? Sabi ni sabi ni Angel, letter O. Wala nyo na ba yan? Feeling ko nag-research na Oo, nagre-research kaya hindi sila nagko-comment, nagre-research sila. Nag-research na sila. Figure of speech, 2 words. Sabi Ganon. ni Miss Monet, letter K. K. Letter sabi. K. Wala ka ng load. Wala! Letter S, sabi ni Miss Teresa. Oy, Mr. E. Ay! Alam ko na yan. Ano yan? Hindi ko alam. Kailan Letter ano to? I? Letter I. April. Hallelujah. Uy, bagong audience. Hello, Letter I. hello. Hello. Watching. Yan, pakishare po sa inyo mga wall Ay, itong wow! program natin. Jenny, wala na po tayong letter S. Sayong. Wala na po sayong. Uy, nakakatulala. Tignan nyo. Oy, alam ko na yan! Ano yung ano? Problema. Letter S. Ay, meron na pong letter S. Letter R daw, sabi ni BBB. Dali, nagwa-warm up pa lang tayo. Magpakita naman kayo Uy, ng meron letter R. energy. Letter T, sabi ni Jenny. Oh, Oy! May T. Parang alam na ni Jenny kung ano to ah. napansin nyo, gumagaling sila kapag malapit nang pumutok yung Kaya nga balloon. eh. Guys, tatlo Kasi na lang. nagre-research Tatlo yung na mga lang. yan eh. Nakikita ko eh. Kung kaya
nyo ng hulaan nyo na. Yan, pwede. Guys, dali, input na ng letters. Ay, Okay. tanggal. Ikaw, Miss Kim, may gusto ka bang i-input na letter? Gusto ko Letter. Ang hirap, no? Letter N. N o M? Sila na Ah, meron sila na na ba? lang. Meron Ayan, na? sabi ni Oh, Jill, meron na. letter Letter D. Ay, meron. Ayan. Oy! Guys. Oy! Oy! Ayan. Oy! Oy! Laan niyo na. Oo. Alam ko na. Parang mancha. Guys. Grease Sabi ni lightning. Ayan. May lalaban pa ba sa Grease Lightning ni Christine Tejero? Top fan. Halo-halo Halo-halo. sa ating mga top fans. X-Teen ba, Christine? X-Teen. X-Teen. Christine. Parang Xmas. Try nga ng letter G. Letter G. Yo! Letter H. Ay, N. H muna. Sige. H. N, H, N. Ay! Letter H. May nanalo na. Yay! Congratulations! X-Team Oh, Tejero. dali, lista nyo. Yan. Ayan. Okay, last set na tayo ng hangman. Last set ng hangman, guys. Dali. Yan. Madalian mo kasi sumagot para mauna Ano ang sila. ating category, Miss Kim? Ang Bago. ating category ay, ano yan? Occupation. So, guys, Trabaho. occupations ang ating category. Yes. So, hula-hula. Sa mga naghahanap ng trabaho, saan sila mag-a-apply, Miss Kim? Siyempre sa Madrid, Philippines. Yeah. Meron kaming office sa Makati, Madrid, Philippines. Paki-like at paki-share ang aming iba't ibang pages dito sa Makati, Madrid, Philippines, Pangasinan, Madrid, Philippines, Pangasinan, Cebu, Madrid, Philippines, Cebu, at Davao, Madrid, Philippines, Davao. Kaya input kayo ng input ng letters. Ayan, letter A daw, sabi ni Christine. Ay. Letter E, sabi ni Angel Baon. Ayan. Photographer daw, hindi Photographer, hula ni Miss Angel. Hindi. Bali. Miss Angel. Letter O. Hindi ang kasunod. Sabi Nem. ni Mama. Fi- Mama, wala! Photographer. Sabi ni Bibi Bean, meron ng letter E. Bibi Bean, meron Wala na. akong E. Ayan o, dalawa. Hula lang, guys. Dalawang E, dalawang A. Kumain ka na, wag kang laro ng laro. Letter R, sabi ni Letter B. R, sabi ni Talagang B. ayaw magpatalo ni B. Ay! Oo, gusto niya manalo sa syempre. Pero Bean, Alam mo kung bakit gusto niya manalo? Oh. Kinuha ko na lahat ng load na napanood niya dito. Bean, panalo ka ba sa pagmamahal ni Rupert? Ay! Okay, ang langgam. Hi kay Miss Next! Kylie. Wala daw siyang ulam. Hi, Miss Kylie! Ako ulam Guys, mo. don't forget to rock heart and like. Like. Ayan, Siyempre, like wow kay na Team rin. Rupi. Pindutin nyo na lahat. Pindutin niyo lahat. Kahit Para malaman saan. na namin kung si kanino kayo kampe. Mamaya-maya abangan nyo ang kanilang art attack dahil may category na tayo. Ayan, letter. Ang dami na, oh. Letter T. Letter T. Sabi ni Princess Mendoza. Mendoza. At sabi, There. uy, ang dami. Wait. Oh, yung batang yun, oh. Batang-bata pa. Sabi ni Ano na. Letter C. Letter C, sabi ni Silver. Hello, Miss Jackie. Letter P, sabi ni Isel. Wala! Walang letter E. Walang- Take na yung letter E. Wala ding letter C. Silver, ano ba yan? Oh, yan na. Ayan na ang aming mga fans. Ayan na. Nagsisinod na. Okay, good. Yan. Ano sabi ni Miss? Veterinaria. Wow! Hey, Mr. Rat. Mr. Andy Abalos. Andiyan ka na. Alam kong magkakaroon tayo ng award alam kong sa akin ka. Pakihit mo na ang nananalo. like. Alam ko sino. Oo. Tatlong We're up, beses man. na nanalo. For watching. Consecutive days. Thank you for watching, Mr. Oh, Ed. subukan Let's na. try. Ayan oh, ayan nagko-comment na siya. Oh. Yay! Letter I. Letter I. May nanalo na si Mr. E. And letter N. Yay! Congratulations, Mr. Ed. Ayan. Sa mga makakahula ng next game namin, ano next game namin sa mga laging nanonood? Yes, ano ang next? Dali, i-comment nyo yung next game. Ano ang ating Alam next nyo na yan.
Ano ang ating next game? Rupert, yes, like. Ano ang ating next game? 4 picks, 1 4 Tama, picks. diba? 4 picks, 1 Yes, 4 picks, So, 1 yun ang ating game for today. Ang bagong game natin ngayon. 4 picks. Sikat yan noon, di ba? Sikat yan noon. Ayan So, na. Art Ready attack, na ba oh. kayo? Comment naman kayo. Wala na yung art attack natin. Ready na ba kayo sa ating bagong game? Mamaya for pa yung today? art attack natin. Ihuli natin yan para exciting. Okay. So, ito na ang Comment ating ready, game comment 2. ready. Oo, comment na kayo ng ready. In Dali, 3, dali. 2, 1. I-comment nyo na ang ready. Ayan! Wow! So, ang ating mechanics dito sa ating bagong game, yan, meron kayong nakikitang letters sa inyong screen at huhulaan nyo lang, mag-input kayo ng letters, pero pwede nyo na rin hulaan. So, magkakaroon tayo ng 6 na pictures and magkakaroon tayo ng 6 na pictures at paramihan kayo ng mahuhulaang salita. Ayan. Dun sa 6 na yon, sino ang pinakamarami? Siya ang nanalo sa ating 4 picks. Ay, may nakahula na. Diba? Si Mr. E. Chess daw, sabi Chess. ni Mr. E. Mr. Ed, tingnan natin kung tama. Letter C. Ay, Letter H. Oh. Ay, letter E. Yun. Oh, letter S. Oh. Letter T. Yay! Sino yung nauna? Si Mr. Perfect S. daw. Mr. Ed. Sino yung Mr. E, susunod? mukhang Mr. Ed. mabilis-bilis ang internet nyo ngayon. Sino yung sunod kay Mr. E? Dali-dali. Sumunod kay Mr. Sa mga gusto pa na next. Dali na. Andy. Oh my God! Si Andy. Bakit may ad? Ewan ko sa'yo. X. Ito oh. Naghang ang ating internet. Yan. Dali-dali. Sa mga gusto pa ng next. Oh, wait lang. Habang hinihintay natin, Hey. magsalita muna kayong dalawa dyan. Dali, sa mga fans club ko. Ating sumunod na nakasagot ng chess ay si Andy. Sumunod si B. Nagkokopyahan na sila. Hello, si Jenny. Oh, yan. Yan. Ayan So na, guys, next na, unahan next na. lang. Okay, ito na. Ito na. Yan, oh. Ano iyan? Sino yung sumunod kay Mr. E? Kasi nanalo na si Mr. E eh. Hindi na siya. Dali. Ayan. Smash ang heart, Pwede kayong and light. And like, Ayan, si Andy. Rome daw, Rome. Walang Rome. sabi ni Miss Angel, Italy daw. Italy. Italy. Oh, parang ang dali-dali naman yan. Ang dali nga. Hello. Next, meron ba susunod doon? Letter I. Tingnan mo nga kung meron. Letter I. Ay, may nanalo na. Letter T. Ay. Letter A. Okay. Letter L. And letter Y. naman? Grabe guys, paunahan lang to. Ang dali. Oh. Ang bilis ni Miss Angel, oh. Sumagot na Italy si Andy. Ayan, nagsasagutan na sila lahat. Sino yung sumunod kay Miss Nagkokopyahan na. Sino yung sumunod kay Miss Angel? Dali. Si Andy, 2 points. Andy. Ayan. Nanalo na siya. Nanalo na pala. Nanalo na kasi si Miss Angel, saka si Mr. E. Sabi ni Bean House. House. Oo nga, no? Wait lang. Ang dali nito. Oy, ang bilis pa. Oh! Pabilisan ang sagot. Wow. Excited na sila sa art attack nyo. U-S-E! Yay! Okay, one Yes! point si Bean. Panalo ka na. May load ka na. May load na ako. Ay, oo, hindi na pwede si Bean kasi nanalo na pala Ang sumunod kay siya. Bean si Andy. Nanalo na rin siya. Sumunod din si Christine de Guzman. Yan. Princess Mendoza. Yes. Kaya may ads na naman po. Wala, hindi na. Ay! Jessa Calvo. Hi, Galing yung nako. mangula, guys. Dali. Kung gusto nyo pa, i-comment nyo. Next. Yes. Dali. Comment nyo Kung gusto niyo next. pa ng isa pa. Dali. Next nyo. Bago kami mag-proceed sa aming next category. Comment nyo. Next. Category. With exclamation Manawagan kayo point. Sa inyong Dali. mga fans. Sa mga fans ko dyan, Yes. mag-comment na kayo ng next. Para alam na natin. Next, guys.
kung sino ang mananalo sa aming dalawa. And don't forget mag-heart react and like react. Ano ba ang inihanda niyong strategy Boom! ngayon? Sinuntok na. Ano ang inihanda niyong strategy? Madali lang. Madali Magdodrawing. lang yung piliin para mabilis masagutan. Yan. Marami nang nag-next, oh. Oo, Sige, okay. paramihin nyo pa. Okay, pang-apat na set natin. 3, 2, 1. Ang dali-dali nito. Hulaan ko na yata. Dali. Ay! Uy, may nakakita na agad. Oh. Mouse! Mouse. Yes. Mouse yata. Ang unang sumagot si Bean, pero dahil nanalo na si Bean, ay si... Wait lang. Si... Monet ba? Hindi. Yan, parang ang dali-dali po ng ating palaro ngayon, ah. Parang lugi kami, ah. Si Princess Princess Mendoza. Mendoza. Sumagot Oh. siya ng mouse. You. Ay, si Yes. Princess ang naunang sumagot Yay! before si Bean. Super! Si Princess. Wow, Wala na pala si Bean. congratulations. Bakit daw may sagot na wala pang picture? Oo nga. Nagulat nga din ako. Ayan, madali lang to. Ayan Last na. set na to, Last napakadali set eh. po. Hirapan namin bukas. Madali lang ating category ngayon. Bukas medium na, tapos hard. Ayan, next. Hulaan nyo na yun, may nahula na ba? Wala pa. Ayan, meron na. Last na to last na. Ang bilis naman ni Andy. Sabi niya children. Siya naman ay nanalo. Ayan, si Miss Rhea, sabi niya, Number children. one si Andy. Christine de Guzman, children. Sino na ba yung Andy? Lumabas po kanina. Okay. Yan, kasalanan mo, Irene. H, I, L, D, R, E. Children, Mr. Ang dali-dali, hirapan namin to bukas. Children. Okay. Dami Oy, napunta. mali yung spelling ni Andy, children daw. Ha? Wrong spelling, wrong. Wrong spelling Tama daw? yung una niya. Grabe kayo. Hoy, grabe naman kayo. Ayan, so, Typographic error sa ang mga pagmamadali. nanguhula dito si Miss Tere, si Princess with 1 point, si Bean, tsaka si Miss Angel. Kaso si Miss Tere, si Angel, tsaka si Bean, nanalo na sila sa hangman. Yan, so, ang hindi na daw dami, sila oh. pwedeng manalo. Kaya, Nakikita na daw agad. Ah, nanalo. Show yung ad. ay, oh. Yan, kasalanan mo. Ay, ito, hindi, kanina nakita ko lang kasi ito online. Ayan, Okay, so musika. nanalo si... Smile. Ay, okay, nakikita pala. Yun, oh. Wala pa. Wala na tayo next Tapos start. na to, tapos na tong segment na to. Tapos na tong segment. Tapos na to. So, nanalo si Andy Montilla with 2 points. Paki-comment ang iyong number at bukas ayusin namin itong 4 picks, yung mas mahirap. Ayan, so ang ating next Congratulations sa game. lahat ng winner. Dali-dali sa mga... Ano ang ating next game? Dali, magpo-proceed na tayo. Ayan na, ang ating next Then game. comment next. Don't forget to comment Yes. ng next para makapag-proceed na tayo sa next ating game. Yes. Dali, comment nyo na next. I-flood nyo na ng comment ito para makapag-start na tayo. Mag-excite na tayo. Wala pa kaming nababasa. Dali, para ma-excite na lahat. Yes, at ang ating Oh, category may ngayon Next. ay landmarks ng mga bansa. Ayan, ano nga bang mga halimbawa, pag nakita mo, Uy, pag nakita mo ang Japan, ano ba ang landmark ng Ayan, sabi Japan? na Ano na? Ayan. Wala kang fans club na ganyan na nagsasalita ng pangalan mo. Okay lang, humble lang ako. Dali, i-comment nyo Rupi kung fans club kayo ni Rupi. I-comment nyo Kimi kung kayo ay kay Kimi. Uy, sinabutahan mo na yung camera ni Dami Kim. na nagka-next. Dali. Next na tayo. So, i-ready nyo na ang inyong mga board. Comment nyo kung kanino muna kayo. Comment nyo muna. Paki-heart react. Heart yan. react. Paki-heart react at paki-like react. Ayan, hinahanda na Okay, nila oh. ang kanilang... Go guys! Dali, comment nyo kung kanino kayo ano, sige, parang hindi ko kagalingan pag kayo manghuhula. Guys, so meron tayong category ngayon. Ang category natin for buhin ay places. Landmarks ng place. Nasaan ako? Yes. Yung mga Ayun! mahirap Kaya pala hindi ako magbasa. nakikita. Dali. Comment nyo, pa-comment ay Rupi. Comment ready para magsimula na tayo. Dali. Kimchi daw, sunod si Comment Kim. ready. Comment Oh. ready. Comment Halo. ready and heart react. Dali, Yes, comment heart ready, heart react, and like para mapag-start na tayo sa ating next game. Game. So, ang ating timer ay ready na.
Ready na ba kayo? Okay, guys, ready na ba kayo? Tatlo muna, ito muna. Ayan o, dali, Ready naman na ba natin. kayo? So, ready na tong Ito dalawa muna. at ang ating timer. Bibigyan natin sila, since places ito medyo mahirap, bibigyan natin sila ng 4 minutes. Okay, o 5. O sige, 5 na lang. 5 Ayan o, minutes. marami nang nagre-ready. Sabay silang magdodrawing. Dali, handa-handa nyo na ang inyong mga cellphone. Yes, Baka sabay maunahan kayo ng iba. Yes, sabay silang magdodrawing at bibigyan natin sila ng 5 minutes. So, timer starts Meron now. kaming tatlong places na papahulaan. Your timer starts now. 5 minutes. Ano yan, lahat sa 4 minutes yan? 5. Oo. Lahat yan? Oo. Oy, ay, napakadaya! Oy! Ay! Wait lang. Places ang ating category, guys. Nakikita mo yan. Oh my God, di ko alam yun. Ready na daw sila. Oh guys, So, ulitin ko itong mga dinodrawing nila, lalagyan nila ng first Guys, letter. places. Yes, places. Landmarks ng Puro places. tayo places. Landmarks ng different Okay, ang bilis places. ni Mr. Ano yung kay Mr. E? Huwag mo natin sabihin dahil nanalo na si Mr. E, hindi na siya pwedeng manalo ng dito sa art attack. Oy, teka lang! Ulit nga! Okay. Eh, So, next yan. natin ay... Wait lang. Ba't wala akong ano? Ano yung huhulaan nila? Places o yung Places. landmarks? Yung place. Place. Yung place yung huhulaan nyo, pero landmarks yung dinodrawing nyo. Okay, places yung huhulaan nyo. At, okay, so places ang huhulaan nyo. Ang kanilang iginuguhit ay mga landmarks. Oh, tama. Sa akin, tama. Dubai? Dubai ba? May Dubai ba dyan? Oh my God. May Dubai ba dyan? Hello, may Dubai ba dyan? Dubai daw. Okay. Ito. Oh my God, ang hirap. Number Christine ba? Hindi ko alam sino nauna sa akin eh. Iba-iba. Ang hirap, paano to? Taj Mahal, Christine. Paano kaya 1 gagawin point. to? Alin? Ayun, si Mr. Ano sabi? Puro si Mr. eh. Saan na yan? Dragon back? Huwag mong ano! Meron bang India? Wala. Ayun ang si Vin. Wait, kasi may iba-iba yung sa akin. Ay, ito Hindi ko si alam sino si nauna. Christine. California daw. Si Christine, nauna. So yun, Mount Everest, kaso mali yung spelling. Pwede na yun. Sino yon? Basta may nag-Mount Everest dyan. Wala na. Hindi ko na alam. Mabagal yung internet. Game, ano yung sunod ko? Bocha. Uy, ano yung mga nahulaan na? Sino yung Mount Everest na nauna? Paano ito drawing game? Ang hirap. Castle ba? Mount Everest. Dean, Mount Everest. Extin. Siya yung nakita ko ditong nauna. California. Bilis ni Mr. Columbia. May Columbia ba? Congrats, guys. May Columbia ba? Nepal. Tapos na ako sa first set ko. Tapos ka na? Cagayan Valley, Mount Everest, Columbia. Ayan, sumagot si Miss Teresa, Brazil. Tama. Si Bean, Brazil. Wala, hindi na sila pwede. CJ, Brazil. Hi kay Paul. Brunei. Wrong spelling. Ang unang sumagot sa Great Wall of China, Belo. si Christine de Christine de Guzman. Sa akin, patingin nga kami nagko-comment na dito. Meron na yung nahuhuli, oh. Columbia, Columbia. Iba-iba. Times Square? Yan!
Gagaling, oh. Wala, hindi na pwede. Belo. Bakit Belo? Napahulaan ko. Taj Mahal, Times Square. Yes, tama, China, tama. meron bang China? Sibin. Ay, hindi. Oo, meron. Meron China, CJ. China. Tsaka Tsaka sino ano yung pa? una sumagot ng Australia? Australia. Wala na sumunod kay Si Mr. Mr. E. E. Tapos sinong next kay Mr. E? Guys, hula-hula lang. Tapos na. Tapos na. Wala eh. Walang sumunod kay Mr. E. New York. Medyo. New York ba? Times Square na hula na yung Times Square. Okay, times up. Wala na ang Times Square. Sino yung Times Square? Wala akong na points doon. Kasi hindi pwede si Bean. Ayun, si Jenny. Jenny. Remo. Taj Mahal. Sulat mo yung Tapos, Bethlehem ba? New York. pati yung Mount Everest, wrong spelling. Bakit Mount? Mount Fuji daw. Meron bang New York May New York ba? na pinahulan nyo? Wala. Times Square. Wala. Oh, tapos na. Ito yung inulaan, yung akin. China, Australia, Brazil. tsaka Brazil. So, yun. May points na yan. Yung sa'yo, Rupert. Yeah. Brazil. Tsaka, ano yung isa? CJ Remedios. Akala ko po yung place mismo ang hula. Yung lugar. Yung Tama lugar. diba? Taj Mahal, Mount Everest. Oo, tatlo. May nakakuha lahat. So, mag-drawing pa kayo ng isa for tiebreaker. Kasi wala tayong nanalo eh. Walang nanalo. Teka lang, lilinawin lang natin. Sige. Kung saan yung lugar na yon. Kung saan yung lugar o yung, kung ano mismo yung tawag dun sa dinadrawing natin. Kung anong tawag or lugar. Tawag! Ay, naguluhan ako sa inyong dalawa. Ikaw yung Hindi, tinanong Instruction. ko kayo. Hindi yung kanina sabi ko, landmarks, di ba? Landmarks sabi ko kanina. Tapos tinanong ko ulit kayo, sabi nyo places ng landmarks. Kaya na Places. iba. places. Pero ang dinodrawing mo, landmarks, ang dinodrawing niya, ang pinapahulaan ni Miss Kim, places. Ang pinapahulaan ni Rupi, landmarks. Oh. Wala akong nahulaan dyan. Pero, wala akong nahulaan dyan. Wala. Ako, Mag-drawing pa kayo. Game na, next na. Yes, mag-drawing pa kayo isa dahil tiebreaker tayo. Second 2 round. points. sige. Hindi, first round pa din kasi walang... Ito. Dodrawing namin landmark tapos yung bansa yung i-comment nyo. Yes, yun daw. Yan. Ang hulaan nila kung saan yung landmark na yon, tama. Ready na ba? Kung saan yung landmark na Ay, yun. Yes, go na. Game na, ano to? 3 minutes. Place. Sabi po, place ng... Ayan, tama siya. Place ng Yes, landmark. tama. O yan. Place ng So, landmark. game na. May tatlo kami ulit na papahulaan. Ready na rin si Miss Jenny, oh. Okay, 3, 2, 1, go! Yun. Mas madali yung akin. Ano ba yun sa'yo? Place yan guys places. Ang dinodrawing nila, landmarks. At huhulaan nyo, places. Ano yan, Kim? Hindi ko alam. Ano ba yan? Oh my God, ang hirap. Ang dali ng ano ko. Ang hirap. Saan nyo nakikita ito? Sa place na ito. Saan tong Ayan. place na to? Ito. Jenny! Game, Uy, first Jenny! letter mo. Okay, may nakakuha na. First letter mo. Rupert. Di mo, saan yung notepad natin? Ayun! Si Mr. Sino? Lee! May nauna sa akin. Grabe, ang Sino hirap nauna nito. sa'yo? Si Bin pa rin. Hindi pwede. Ah, Hindi pwede na si Mr. E at ayan, si Miss... si
Kay Green. Lua. Italian yung tower. Okay. Pwede bang twice sila manalo para ganahan silang sumali? Wala eh, once lang daw eh. New York, sino yung sumunod? Rose Hill. Rose Hill Calago. Ay wait, Christine Di Guzman pala. Oh wait. Ano yan? Check ko ah. Pambukas ng lata? Paris, Italy. May Italy ba? May Italy po ba? Ah. Italy CJ, 3 points. New York, Andy. 1 point. Ano pa? Bakit ba ng tao ko? USA, India. Natuwa naman ako sa taong mote. Kim. New York, Liberty, Leaning Tower of Pisa. Ang huhulaan nyo ay places. Ang idodrawing nila, landmarks. Ano to? Ayan. Ano itong dinadrawing ko? Grabe, ang bilis na yung student. Paris? May Paris ba? Gawin ko, bakit gano'n? Ano yan? Letter F? Yan o! Letter F. Letter F San daw. Francisco daw, sabi ni Hindi Miss French. Grabe yun eh. Mahilig mag-travel si Mr. Eh. Oo, ang dami na niya napuntahan. Guys, wala pang correct answer. Hindi. Yan o, San Francisco. Yeah. Ang dali-dali nung kay Miss Kim. Yeah. San Francisco. Yeah. Andy, 2 points. Oh, habol-habol Andy. May 3 points na si CJ. Oh, time's up. Ang hirap na itong game na to, grabe. Ayun, France. Pumasok kanina nakita ko CJ. Mahirap na. Okay, so ang nanalo ay si CJ Remedios. Ayan, with 4 points. Okay, Grabe, so guys. nahirapan ba kayo? Super hirap. Hindi ko alam kung paano kasi simulan yung drawing. Pati sila nahirapan din. Pero ang galing ni Mr. E. Siguro kung dalawang beses lang pwedeng manalo, si Mr. E, siya na yung nanalo sa buong game. Grabe. Oh. Okay, so parang hindi heart naman wrap. po nakikita. Sabi ni Princess. Ay, oh. Ako hindi ko nakikita. Ngayon ko lang siya nakita nag-comment. Kung sino yung nakita Sabi ni ko na... Princess kanina, New York. Ang daming sumagot ng New York. May mga nauna kasi Christine, dito. New York, Andy, Sila yung New nakita York. ko. So, sila yung may points. Iba-iba yata tayo ng ano. So, sino ang nanalo ngayong game Ang nanalo na to? ang anak sa game ay si CJ Remedios with 4 points. Nabanggit ko na yan kanina. 4 points CJ Remedios. So, bukas, hihirapan pa namin ng 4 picks, 1 word, at sana ay bumilis yung internet nating lahat para hindi nagkaka-delay-delay at sana para pare-pareho kung sino ang nauna. At sana sa mga gusto pang tumutok at sa mga tututok pa, tumutok lang kayo dito at sana hindi lang isang beses manalo, no? Ayan, so So, bukas tingnan natin meron yan po ulit tomorrow. tayong bukas meron po ulit tayong panibagong category. Mas dadalian na dadalian natin na para nila. lahat na makasagot. Yan. Yes. Saka hindi mahirap na Tsaka ano, ano nyo, tawag dito. Wala na ng camera mo. Yan. Tsaka, i-share nyo na sa inyong mga wall ng Facebook nyo para marami kayong kalaban. Oo, at sana Mas masaya, magkaintindihan mas na tayo. marami, di ba? So guys, bukas abangan natin ulit ang bagong category ng ating movie. Request kayo Yan, kung yan, gusto yan. nyo. Yung category para bukas. Para Dali, mag-request kayo kung ano. Comment kayo. Kung ano ang mga gusto nyo na category bukas. Ano I-comment ang nyo. gusto nyo? Please comment. Sa mga magko-comment at mamimili kami kung alin doon ang aming gagamitin. Okay. Yam! Yes. Ano ang Yan. gusto nyo nga category tomorrow sa sabi ni Arkatak? Bino, Paki-comment para yan. maraming low. Oo, katulad Oh, ng... di ba, Kung Bin? anong gusto nyong category Yes. bukas. Oo. Comment Yes, nyo. yes, yes. Yes, at habang kino-comment nyo, Food. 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 Pwede. Pwede. Dali, mag-comment pa kayo. Ilan yung pa ba? mga food sa iba't ibang lugar. Dali, comment. Sports. So, lista na. Hina events? Huh? Huh? Sabi ni Christine. News. Event, sabi Parang ano yun sports news. Mahirap yung news. Events.
Okay. So, Pero habang siguro nag-comment ang kayo, category natin for tomorrow, bukas na. oo, Yeah. sige, Para comment sa nyo muna. Fran. Yan, yan. Kasi baka- Dali, comment nyo para mamimili na lang kami dyan. Hindi Habang namin... kino-comment nyo, syempre ang ating offices, huwag na huwag nyo kalilimutan. Dito sa Makati, nasa Rufino Street, Salcedo Village. Diyan sa Pangasinan, sa Rizal Street, San Carlos City, Pangasinan. Sa Cebu, Lahog, Cebu City. At sa Davao, JP Laurel Avenue. At huwag na huwag nyo kalilimutan, tumutok lang dito sa The Almusal Club. Ayan, for more updates and for more details, mag-message kayo sa aming mga pages. Sa Makati, Madrid, Philippines. Sa Pangasinan, may office kami dyan. Madrid, Philippines, Pangasinan. Cebu, Madrid, Philippines, Cebu. Yes. At sa Davao, Madrid, Philippines, Davao. At maraming salamat sa lahat ng mga tumutok at tututok pa dito lang sa The Almusal Club! So Baboy! guys, yung mga comment nyo, ready namin yan. Oo, yes. Dali, Capital dali, daw dali. ng country. Tourist Comment nyo, spots Rupi, in the Rupi, Philippines. Rupi, Rupi, Heart naman kayo, heart react. Heart react and like react. Rupi. Okay, bye-bye! Dali, comment nyo, Rupi, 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 Rupi. Ano? Rupi, paano? Dali, comment nyo, Rupi. Rupi, sa mga fans Oh, club ko. last, Kimpy. Bye!